Mga kakultura, nandito po tayo ngayon sa University of the Philippines, Diliman upang isagawa ang malawakang programa ng National Commission for Culture and the Arts, Philippine Cultural Education Program, ang aming programang Dunong Katutubo. Itatampok po namin sa gawain ito ang pambansang seminar sa Wika. Ang seminar po ito ay dinaluhan ng ating mga delegado mula sa Luzon, Visayas at Mindanao at represented ang 17 regions ng buong bansa. Kaya po, pakinig po tayo sa segment ng mga usapin sa wikang Pilipino. Pagpasok ko kanina, nakita ko na sinilip ko yung sa registration. Tapos I think you're all coming from different regions. Meron from Luzon, Visayas, and Mindanao. So nakakatuwa yun kasi at least more or less represented yung iba't ibang mga wika dito. So, attendance check muna tayo. Okay. I want to know kung ano yung mga wikang sinasalita ninyo. Mga Philippine languages na sinasalita ninyo. Okay. Apart from Filipino and Tagalog. Okay. I'll start. Bukod sa Filipino at Tagalog, ako rin ay native speaker ng Bicol, yung Bicol na sinasalita sa Naga. Nakakaintindi din ako ng Rinconada, pero hirap ako magsalita. So may a passive na user of Rinconada. So kayo, ano yung mga wikang sinasalita ninyo? I'm just curious. So sino sa inyo una ang may mga wikang sinasalita, Philippine languages na sinasalita, bukod sa Tagalog o Filipino? Show of hands na lang. So halos marami. Sino yung mga nagsasalita ng Northern Philippine languages? Yung mula Batanes, yung Itbayat, Ibatan, Ilocano hanggang Pangasinan. Asan kayo? Yung mga Northern Philippine. Yung mga Central Luzon, meron ba tayong mga kasama Kapampangan, Sambal, Sinauna o Remontado? Asa yung mga kasama ko sa Bicol? So, mag-isa ka lang. Ikaw lang. So, Bicol. Visayas area. Cebuano, may Waray, may Ilonggo, Acyanon. Okay? May taga-Palawan. So, mga Palawanic languages. Mindoro. Yung mga islands doon sa gitna. Romblon. Wala. Mindanao. So ano yung mga wikang sinasalita natin? So may mga Tiboli ba tayo? Blaan, mga kasama. Bagobo, Tausug. Teoray. So madami. Makikita ninyo, madami tayo mga wika. Dito na lang sa loob ng bulwagan na ito, maaari na akong gumawa, mag-fieldwork sa inyo. Di ba? Maaari na akong collect sa data sa inyo. Sa dami ng mga wikang sinasalita natin. Actually, yung Pilipinas, isa sa yung mga pinakamataas na Language Diversity Index, 0.85, based on the USIL na index. At ganoon din yung sa UNESCO na index. Ibig sabihin nun, kasi pinakamataas is 1. Pag 1 yung index mo, ibig sabihin, bawat tao dun sa lugar, iba't iba yung wikang sinasalita. Nandito tayo sa 0.85. So, ganun kadami yung mga wikang sinasalita sa Pilipinas. Pero bukod doon, ang isa sa madalas natin nakakalimutan, na bawat isa sa atin ay multilingual. We were so trained in Western pedagogy na inakala natin mga monolingual speakers din tayo. Kaya lahat ng mga pagsusuri natin, mga frames natin na ginagamit sa pag-aaral, are all based from monolingual cultures or monolinguals from monolingual academia. So madalas natin nakakalimutan yun, na bawat isa sa atin may at least 2 wikang sinasalita. At least 2. The farther you are from the center, the more languages you speak. Halimbawa, yung isang kaibigan kong speaker ng
ng Irigaita. Okay, so bukod sa Irigaita, nagsasalita rin siya ng Buinon, ng Rinconada, ng Bicol Naga, ng Tagalog o Filipino at ng English. So, 6 na wika yung hawak niya. Di ba? So, kung dalawa lang yung wika ang sinasalita ninyo, huwag tayong tatamad-tamad. Di ba? Dalawa lang. Kung dalawa lang wika, that's fine. Pero pag inisip nyo, bawat isa sa atin, ganun kadaming wika yung sinasalita natin. That's why ang taas ng diversity index. Although, this is seldom recorded in mga usapan. So let's look at ethnologue. Ethnologue, ito yung sa Summer Institute of Linguistics. Okay? Batay dun sa listahan ng ethnologue, merong 186 languages sa Pilipinas. Okay? 184 doon yung buhay. Ibig sabihin, may na-document silang 2 wika na hindi na nila mahanapan ng speakers sa ngayon. So, pinalalagay na these are languages that nawala ng speakers. These are 2 Aita languages. At 175 dito ay indigenous languages. Okay. So, meron kang mga wika na sinasalita sa Pilipinas na nabanyagan na may mga community dito sa Pilipinas. Or, may mga, wala tayo marunong mag-English, may mga communities ka of yung different Chinese languages, may mga unattested kang communities of Korean, etc. etc. So kasama siya dun sa bilang. Kasama din dun sa 175 yung yung mga wikang senyas, yung mga sign language tulad ng Filipino sign. Okay. So, pinapalagay dun sa ethnologue, the 175 of these are indigenous. Yung list na ito ay based on mga previous works and as reported by people on the ground. Pero hindi natin talaga alam kung exactly kung ilan. Yung sa KWF, yung sa list ng KWF, they mentioned around 130 languages. Although initially 134, pero when I checked last night dun sa website, parang 130 yung nakalagay. Or baka lang antok na ako, kaya 130 lang yung nakita ko. So around 130, 134. So yun yung nasa list ng KWF dun sa kanilang atas. If you look at yung list ni Constantino, this was around 2000, early 2000, he listed 110 Philippine languages, pero sinasabi niya na meron pang mga wika sa Pilipinas na hindi pa na-document. Okay? Last year, may nakita kami isang wika dito sa Cagayan area na hindi binabanggit o walang documentation. So it's quite interesting for us, mga language nerds, na meron pa pala ang kailangan nating puntahan para ma-document. This is the language of Iraya, ang tawag nila, pero this one is in Cagayan. So, if you look at yung comparative Australasian dictionary, the Tryon, they list around 150 languages. So, iba-iba yung listahan. Ano? Parang nakagulat din kasi yung mga estimates, they range from 110 to 186 or 175. So, napakalawak nung diferensya. Okay. So, ilan ba yung wika na meron tayo? You would think na yun yung isa sa mga pinaka-basic na tanong. Yeah, parang ilang wika ba meron sa Pilipinas? But then, para masagot yun, kailangan natin lang yung mga citations. Kaya hindi mo masabi definitively kung ilan. Okay. So isa yun sa mga problema natin. It's kind of sad na hindi natin alam. Although, pag sabi pa natin 175, if I ask you to name, halimbawa mag-quiz tayo ngayon, enumerate all yung 175 languages spoken in the Philippines.
ilan kaya yung maililista natin? So I always experiment this with some of my general education classes. And usually, I'm quite surprised, quite pleased na umaabot kami usually ng mga 40 or 50. So ibig sabihin, yung mga batang pumapasok dito sa UP, yung mga freshman or sophomore, they more or less have an idea of yung dami nung wika. They're able to name mga 42 to 50 on average. Okay. So yun yung isa sa mga problema natin when we talk about ugnayan ng mga wika sa Pilipinas. We don't know kung ilan. Now, to complicate things further, yung mga wikang ito, may mga dialect din. May mga dialect or dialecto o variety o kung ano man ang gusto nyong tawag doon. Okay? So, bawat wika, meron ka pang mga iba't ibang varieties. Ngayon, paminsan, may mga varieties ka na hindi na nagkakaintindihan o mababa yung tinatawag na mutual intelligibility, but they're classified as under the same language dahil lahat, they're attached by a chain of intelligibility. So meron ka mga languages between na nagkakaintindihan. So it becomes even more problematic for people who are doing this type of work, yung kung ilan yung mga wika natin, of answering the question, how many languages do we speak? And one of the things, or the branch of linguistics that does this, ay yung tinatawag na dialectology, or dialektolohiya, or kung ano man yung gusto niyong itawag doon. Ang problema dito, napakamabusisi at napakahaba ng proseso. Usually, you go from one barangay to the next. You're equipped with, meron kang listahan ng mga salita at mga sentences na pinapatranslate mo, kinukuha mo, tapos pagkukumparahin mo para makita mo yung mga hangganan. Now, if you're working on a huge area tulad ng Pilipinas kung saan napakaraming mga wika, by the time matapos mo yun, kung mag-isa ka lang, nagbago na yung distribution. Kasi lalo ngayon na people are quite transient din and people move around, gumagalaw yung mga tao. So mahirap ipeg kung nasaan lang yung mga tao. Siguro kung kaedad ko kayo, yung sa mga kaedad ko, or older sa akin, tingnan nyo na lang yung Baguio. Nung bata ako, iba-iba pa yung mga wika maririnig mo sa Session Road. At some point, naging Ilocano na yung mas naririnig mo. Sa ngayon, pag naglalaro, mas Tagalog na yung naririnig ko. Paminsan may mga Korean. Kasi there was a time na the entire stretch of Session Road were Korean establishments. So, ganun kabilis yung movement. In my lifetime, parang ilang palit na yung nanon. So, I was wondering, asa na yung mga yogad? Bakit wala na sila doon sa area na yun? So, mahirap na proseso yung pagtukoy ng mga wika at ng mga dialect. So how do we make sense nitong lahat ng mga wikang ito? 175 man. Ang isa sa mga approaches pa na ginagamit natin ay yung tinatawag na diachronic linguistics o diachronicum linguistics. Okay. We try to make sense nitong napakadami nating mga wika. Dito sa proseso ito, nakakatuwa ito eh. Pero konti lang yung, for some reason, yung may interest dito sa gawain na ito. Ang ginagawa kasi dito, una, ay nire-reconstruct mo yung earlier form ng language. Okay, yung ancestral na anyo nung wika. In the process, you do this by being very systematic at maingat na pagkukumpara ng mga tunog at ng mga anyo. So iisa-isahin mo yung mga tunog, iisa-isahin mo yung position ng mga tunog. And then, but what's exciting about this also is that, bagamat palagi ating sinasabi na nagbabago yung wika, no? Doon sa pagbabago ng wika, dahil nga ang language ay very systematic,
na kahit dun sa pagbabago niya, may mga sinusundan pa rin itong rules. And in a sense, dahil may sinusundan sila mga rules, pwede mong i-undo yung mga nangyaring pagbabago para makabalik ka doon sa earlier form ng wikang ito. At makita mo yung naging evolution nung language. Okay. So this is the type of linguistics that I do. Ito yung aking training and practice, yung diachronic linguistics and making sense of all these different languages. So pwede yung isipin ito na parang archaeology, kung mas familiar kayo sa archaeology, pero wika yung ginagamit ninyo. So I'll just show you a couple of examples para mas maging totoo lang. Take for example itong word for arrow. So yan yung iba't ibang words for arrow sa iba't ibang mga wika natin. Again, this is just a small part. Pero if you focus on, so ang ginagawa ng diachronic linguistics, kinukumpara niya yung bawat tunog sa bawat posisyon. Titingnan mo kung ano yung mga katabi niya mga tunog para ma-reconstruct mo yung early form nung language. Okay. So titingnan natin dito yung genetic relations nung mga wika natin. Okay? So after doing all of these, you come up with yung mga ganyan, mga correspondences. So I just wanted to show you kasi para mamaya, this is what we call the comparative method. Para mamaya, when we start talking about language families, you know the process na pinagdaanan. And if this is something na interesting for you, then we can talk about it some other time. Kasi I am hoping na kahit paano may mabubudol ako sa inyo na to go into this type of work. Kasi kakonti lang talaga yung nasa diachronic linguistics. Dahil nga, napaka mabusisi yung gawain. Tapos, nakakalimutan mo na may mga kaibigan ka pala. Parang if you're the type of linguist or language scholars na hindi nyo kailangan ng kaibigan, hindi nyo kailangan ng kausap, na happy ka lang na napakarayo mong data na pinagkukumpara ng bawat down to the smallest sound, down to the accent, kung ano man yung yun. Then this is the type of linguistics for you. Di ba? Usap tayo mamaya. Pero kung hindi nyo kayang i-give up yung mga pamilya ninyo, then iba na lang na linguistics. Now, based on, by doing this, no, yung itong comparative method, natukoy natin kung yung mga language families at yung mga wika natin, yung 175 na yun, lahat ay bahagi nitong Austroasian language family. Okay? Specifically, nasa ilalim nitong WMP na nakalagay dito, o yung Western Malayo-Polynesian network of languages. So dyan kasama yung mga wika natin. Ang maganda dito sa diachronic linguistics, kasi apart from na-reconstruct mo yung early form ng mga wika, natutuklasan mo rin kung ano yung nilalaman nung kultura. So yung pangkalinangang kasaysayan. Kasi alam naman natin na yung wika, these are yung language natin, yung mga salita, lahat naman ito ay mga sisidlan ng ating kultura. Lahat ng mahahalaga sa ating pang-araw-araw na pakikipagsapalaran ay naka-encode dun sa wika. So by reconstructing the forms, natutuklasan mo kung ano yung mga importante sa kultura din natin. Makikita mo rin yung pinanggalingan ng mga mananalita. Matatrace mo yung movement ng mga tao. Matutukoy mo kung saan sila nagmula. Ano yung homeland nito mga to. Makikita rin natin yung kung paano naghiwa-hiwalay yung mga mananalita. At yung mga naging contact sa pagitan ng iba't ibang mga wika. Okay? Kasi, oftentimes pag pinag-uusapan natin yung mga panghihirap, ang iniisip natin palagi, yung paghihiram mo sa ibang mga banyagang wika. Pero yung mga wika natin ay naghihiraman din. Maraming hiniram yung Tagalog mula sa Kapampangan.
Maraming hiniram ang Kapampangan mula sa Tagalog. May mga hiniram yung Bicol sa Waray, etc. etc. So madaming ganun nangyayari. Halimbawa, yung salitang bayani sa Tagalog. Sa tingin na, para sa atin, it's a very important na konsepto. Pero I suspect na itong salitang ito ay hiniram sa Kapampangan ng mga Tagalog. Kasi hindi ito yung form na expected mo dun sa Tagalog. Dapat ang mahiging form sa Tagalog, batay dun sa mga pagkukumpara ng mga tunog, ay bagani. Na siyang form dito sa lahat ng mga wika sa South. Okay. Ang wika kung saan yung G na yun, ang katumbas ay Y, ay Central Luzon. Yung Kapampangan, Zambal, Sinauna, Remontado. So most likely, yung salitang bayani ay hiniram ng Tagalog sa Kapampangan. So yung mga ganung bagay, some of us, we don't think na it's parang hindi na importante siguro ito. Pero if you look at yung recurring na mga patterns, na mga bagay-bagay, makikita natin na naghihiraman din yung mga wika natin. So halimbawa, dito sa Austronesian, makikita natin na based on the reconstructions, na lahat ito nagmula dito sa Taiwan. So yung from Taiwan, bumaba ng Pilipinas. So kung makikita ninyo yung posisyon din ng Pilipinas, napaka-importante ng posisyon natin doon sa paglaganap nitong mga wikang ito. Itong Austronesian na ito, mula doon sa Madagascar. Alam niyo naman yung Madagascar na sa Africa na ito, di ba? Napanood niyo naman yung Disney movie. Hanggang doon sa ang tawag dito, Rapa Nui, o yung politically part of Chile, Hawaii, New Zealand, lahat yon ng mga wikang yon ay magkakaugnay. At kung nanggaling ito sa Taiwan, ang unang pinuntahan ay yung Pilipinas. Kaya napakahalaga ng posisyon ng Pilipinas doon sa paglaganap nitong mga wikang Austronesiano. Okay? So, ganun siya ka-importante. Na if only yung mga bata will understand this, kung gaano tayo ka-importante dun sa peopling of the Pacific, it will give you a certain pride dun sa who you are. Okay? Oops. So, let me give you a couple of examples. Halimbawa, tignan natin yung word na layag sa Tagalog. Masyadong maliit. Okay. If you look at yung word na to sa ibang mga Philippine languages, makikita mo rin yun sa ibang mga wika pa sa Pilipinas. It exists sa ibang mga wika. Pag lumabas ka sa Pilipinas, ito yung halimbawa ng ilang mga languages na Austronesian languages din sa labas ng Pilipinas. Na makikita mo rin yung some form o yung evolution ng term na layag or layag. Okay? So ito yung mga wika kung saan mahatagpuan. Yung Maori, nandun siya sa New Zealand. So kalayo na, di ba? Pero umabot tayo dyan. Naalala niyo si Juan? Sino yun? Si Moana. O gano'n, parang gano'n yung mga ancestors natin. Kasi yung boat, ito ay, kwento ko na rin sa inyo, pero hindi ko pa ito na fully, hindi pa nakapublish. Natingin ko yung boat technology na yon ng mga Pacific Islanders ay na-develop dito sa Pilipinas, and it allowed them to conquer the entire Pacific. Okay. So, yun, si Moana. So, umabot siya sa Hawaii, etc. So, yung word na layag. Kaya anong ibig sabihin nito? Yung pagkakatulad sa wika, maaaring nagkataon lang. If you get siguro kahit na anong dalawang diksyonaryo, tapos tingnan mo lahat ng mga salita, kung may oras kayo,
Di ba? Bilang bagong hobbies ninyo, yung pagtingin ng mga salita sa diksyonaryo, meron kayong makikita na pagkakatulad. Kasi limitado naman yung speech production mechanism natin. So meron kang makikita mga words that are similar. Another reason for such distribution is yung borrowing. Yung mga nanghihiraman yung mga wika, so may makikita kang mga pagkakapare-pareho. Halimbawa, may makikita ka mga words in Philippine languages na pareho sa Spanish. Pero hindi ibig sabihin nun na genetically related sila. Pero ibig sabihin nun, nagkaroon ng hiraman. Or namana. So dito sa kaso natin, dito sa Ausonesian, ito yung dahilan kung bakit nagkaroon ng pagkakatulad. Di ba if you read about yung mga pantayong pananaw, yung sikurahiyang Pilipino, importanteng konsepto rin yung banwa. At some point, sinasabi natin na it's a Filipino concept. Pero if you look at the wider data, nakikita mo na it's actually a Proto-Malayo-Polynesian rin na salita. So, importanteng konsepto din ito, hindi lamang sa atin, kundi pati na dito sa mga wika sa Pacific. Yung the idea of the banwa, or the banwaan. Okay. So, these are some examples na our languages, itong 175 na to, ay hindi lang related sa isa't isa, kundi related pa rin sa mas malawak pang pamilya ng wika na tinatawag natin na Austronesiano. Okay. So, balik tayo dun sa ethnologue. How do we make sense of itong 175? Batay sa mga pag-aaral ni Blas at sa mga earlier studies din, na ito yung mga pinapalagay ng mga subgroups within Philippine languages. So meron ka ng Bashiik, nandito kasama yung mga languages sa Batanes. Diba? Kasama din dyan yung language sa Orchid Island sa Taiwan. Kasi yung mga naging descendants naman itong Philippine languages, meron ka mga mahatagpo ang Philippine languages sa labas ng Pilipinas. Halimbawa sa Southern Taiwan, saka sa Northern Sulawesi. May mga Philippine languages doon. So yung Cordilleran, kanina, nakita natin yung mga kasama natin Ilocano, Central Luzon, diyan kasama yung Kapampangan, Inati. Yung Inati, interesting ito kasi it's a language isolate sa Pilipinas. Wala siyang hindi siya closely related to any of the languages, parang it's just Inati. And yeah, I have theories about that, pero it's something that if you want to talk about, we can talk about later. Kalamian, ito yung sa northern Palawan area. And then you have this huge greater central Philippines. Dito kasama yung Tagalog, Cebuano, Bicol, Ilonggo. Kaya nga, sana kung nauunawaan natin ito, huwag na mag-away muna yung mga Tagalog at Cebuano kasi actually, kayong dalawa yung very close. Yung mga Tagalog at Cebuano, genetically, you're very closely related sa isa't isa. Okay? O meron pang pwede magreklamo, yung mga Ilocano siguro. Tapos, yung Bilik, ito yung Tiboli, Blaan, Sangirik at Minahasan. So, yung ilang mga kasama ko sa department, tinitingnan nila ito, nire-evaluate nila itong mga subgrouping na ito. Halimbawa, one of my advicees sa MA, he's proposing na yung Bagobok Nata is closely related to Tiboli and Blaan than to other Bagobos. So may mga ganyang pag-refine naman din dito. Yung Greater Central Philippines, as I was saying, isa sa mga pinakamalaking grupo at binubuo ito itong mga wikang ito. Central Philippines, South Mangyan, Palawan, Manobodan, Subanon, Gorong Talib. Yung Tagalog at Cebuano ay naandun sa Central Philippines. Kasama din dyan yung Bicol. So genetically, these languages are very closely related to each other. Ang problema natin ngayon, hindi pa namin nagagawa yung ano ba ang nangyari mula dun sa ancestor papunta dito sa mga subgroup na to, tapos from the subgroup, papunta naman dun sa mga wikang sinasalita natin ngayon. So ano yung nangyari
doon. So, doon nakafocus yung research naman din. So, bakit mahalaga itong pagkilala sa mga wika sa Pilipinas at yung mga ugnayan nito? I was thinking about this a few weeks ago, and I think isa sa mga dahilan ay yung mahalaga ito para matukoy natin kung ano yung mga konseptong pan-Philippine. Ano ba yung mga mahalagang konsepto na mahalaga sa ating lahat ng mga Pilipino? Okay, madalas halimbawa, let's say dito sa psikolohiyang Pilipino or yung sa Pilipinolohiya, marami kang makikita na, nung binabasa ko dati yung tungkol sa loob, marami nang nasulat about it. And really, yung idea of the loob ay napakahalaga nito sa mga Tagalog. Pero nung tinitingnan ko sa Bicol, parang hindi. Bagamat merong idea of yung loob-labas na dichotomy at may mga metaphors, hindi siya as important as yung loob ng Tagalog. Para sa mga Bicolano, Cebuano, Ilonggo, mas mahalaga sa atin yung concept of buot. Alam niyo yung buot? Okay, para dun sa mga ibang mga nasa Central Philippines. More than loob. So, while yung loob defines yung itong Tagalog is a Tagalog category, it is not a pan-Philippine na kategorya. So, mahalaga rin siguro na makita natin at maunawaan natin ano ba yung mga kategorya na meron tayo sa kultura natin. Halimbawa, isa sa mga makikita mo from north to south o sa buong Austronesian languages ay yung idea ng ginhawa. So ito it seems na mahalaga ito para sa iba't ibang grupo. Yung idea rin ng atay bilang source ng emotion. So that's why it's important to see all of these different languages and your relations to mga ito. Importante na ito para matukoy natin yung mga konseptong pre-colonial. Okay. Lalo na kung ano tayo sa or involved tayo dun sa decolonization projects. Mahihiwalay natin alin ba yung mga hiniram natin ng mga konsepto, alin ba yung mga konsepto nagmumula doon sa pre-colonial Philippines, etc. Mahalaga din ito kasi again, tulad nung sa loob, nagbubuko dito at nagbubuklod at the same time. Makikita rin natin ang mga pagkakatulad at pagkakaiba, hindi lamang doon sa konsepto, kundi pati sa struktura. Okay. Madalas, pag pinag-uusapan natin yung Filipino at ibang mga wika sa Pilipinas, ang iniisip natin agad yung pagkakaiba. Pero hindi natin tinatanong, ano ba yung pagkakapare-pareho nito mga wikang ito? Structurally, in terms of syntax, halos magkakatulad. Right? Pero we focus so much on the difference, yung pagkakaiba, instead of also looking at the similitudes o yung pagkakapareho. Galing naman sila sa isang wika na Proto-Philippine. Okay? At we are hoping na mababago nito yung pananaw tungkol dun sa kahalagahan ng bawat wika. Now, mayroon tayong 175 na mga wika at bawat wika dito ay mahalaga. Walang wikang mas nakatataas, walang mas magandang wika. Lahat ito mahalaga. Lahat ito ay equal. Ngayon, pagtingin mo pag-usapan naman natin yung Filipino, yung relationship ng Filipino sa mga wika, nung tinitingnan ko yung usual na mga usapan sa social media o sa mga ganitong discussion, ang isa sa matingkad na lumalabas ay yung idea of ambagan. Ay, makikita mo rin ito as expressed sa Constitution na payayabungin, so i-contribute yung iba, etc. etc. May napansin pala ako dun nasa Constitution, walang mention of Tagalog as the basis. As the base. Parang it's one language na payayabungin mo. Although, ang madalas nangyayari, pag pupasok na yung Agosto,
nakakatakot minsan para sa mga language scholars. Kasi nararamdaman mo yan eh. Lalo sa social media, pag patapos na yung July, palapit na yung Agosto, nakikita mo na yung simula ng mga umbagan. For some reason, every August, nag-aaway-away yung mga tao at nagre-redefine tayo ng mga relationships. Diba? Yung iba, magkakaibigan kayo dati, pero pag Agosto, hindi mo kayo mag-uusap-usap. Kasi mag-aaway-away na naman kayo tungkol sa wika at dialekto, yung Tagalog ba ay dialect, yung Filipino ba ay dialect ng Tagalog, bakit isang wika lang yung pinag-uusapan, bakit hindi yung mga wika. Di ba paulit-ulit din sa social media ninyo? Every year. Kaya pag July pa lang, gumagawa na ako ng atsara para kasi nakakaumay eh. Isa sa madalas pinag-aawayan ay yung wika at dialect. Every year. Ano ba yung wika at ano ba yung dialect? At maraming mga institutions sa lipunan natin, even in government, hindi nila alam yung difference nung dalawa. A few weeks ago, I was reading, for some reason, Manila Bulletin at nakalagay doon na, again, sinatawag yung dialect, yung mga wika, etc., etc. Now, it becomes a very important conversation, yung wika at dialect na to, lalo pa lumaganap ito nung American colonial period natin. Okay. So, merong gano'n. So pag pinag-uusapan yon, tutuloy usually yung usapan sa yung Filipino ba ay dialect ng Tagalog. Palagi din yung pinag-uusapan. Parang ano ba ang pagkakaiba nitong dalawa? Ang gulo-gulo lang ng mga usapan eh. O i-translate mo nga sa Filipino itong Tagalog sentence na to, tapos away-away yan naman, ganyan-ganyan. Parang ang dami yung oras. Parang dami natin kailangan gawin, yun talaga yung pag-aawayan natin. Okay? So baka kailangan at some point, kailangan natin nung tapusing usapan na ito. Diba? Ang Filipino ba, o yung Filipino sa ngayon, ito ba ay dialect ng Tagalog o hiwalay na wika? Oo, sa pareho. Kasi while if you look at it in a purely linguistic manner, masabi na there's mutual intelligibility there, so therefore, ganon. Pero if you look at it from a legal and statutory na point of view, it's a separate language. If you look at it from a social linguistic point of view, then hindi. So, pwede naman pag-usapan itong mga bagay na ito. Kaya lang, minsan masyado tayong agit. Masyado tayong polarized. Kailangan lang papakalma ng konti bago tayo siguro mag-usap tungkol sa mga ganitong bagay. May ideas din na, may iba pa bang Filipino na nag-exist? Kasi ang focus is the Metro Manila variety. Halimbawa, si linguist like Jesse Rubrico suggests na there's a different form of Filipino in Davao. So we also have to look at itong mga iba't ibang major lingua francas na ito and how they incorporated yung Tagalog and all the other languages in the area. So initial data, pakita na meron din in Cagayan de Oro, meron in Cebu, etc., etc. So we also have to look at all these things. Kailangan natin itong pansinin at tingnan kung meron bang mga varieties din ng Filipino. Kasi like any other language, may variety at may variety din ito. So, yun na, usually kapag pinag-uusapan yung Filipino at iba pang mga wika sa Pilipinas, ganito yung nagiging narrative. Madalas yun yung makikita lately, yung mga statements na pinapatay ng Filipino yung mga iba pang mga wika sa Pilipinas. Okay. Nandun na yun yung narrative na madalas nababanggit. Hindi tayo nagsasawa dun sa pinagsasabog natin yung mga wika. Dati, Spanish versus English, naging English versus yung Filipino, tapos naging Filipino versus itong mga local languages. Pero wala naman kasi dun sa wika ang problema.
Di ba? The languages are just there. Okay? So kung pag-uusapan natin yung mga nanganganib na wika, banggitin ko na ng konti. Again, ganun pa rin yung narrative. If you have time, no, check out yung the Katig Collective kasi if this is something of interest to you, then we have a lot of discussions there on language endangerment din. Pero yung kailangan natin baguhin yung kwento kasi naandun pa rin tayo sa one language over the other. Na it's as if yung Filipino, itong idea na ito, itong concept na ito, itong thought na ito, itong wikang ito, is armed and going around killing other languages. Kung titingnan natin kung ano yung dahilan ng paghina ng mga wika, no, at pagkamatay ng mga wika natin, marami tayong mapapansin. Itong pag-shift ng mga wika ito, these are just symptoms and are also results nung marami pang ibang nangyayari sa lipunan natin. Tulad halimbawa nitong ating multicolonial na past. Naging napakalaki ng epekto nito sa how we view language sa ngayon. Okay? I'll just cut it short na halimbawa kapag nakakarinig kayo ng mga nagsa-Spanish, parang ang sosyal nila, parang yun talaga. Parang sosyal. Pag nakakarinig kayo ng mga nag-i-Ingles, mga edukado, mga galing yan. Educated. Okay. At biktima tayo lahat dyan eh. Pag nanonood kayo halimbawa ng mga binibining Pilipinas, ganyan. Di ba yun yung inaabang-abangan nyo dun sa question and answer portion? Na magkamali sila. Tapos isi-share nyo sa Facebook na nakakatawa ito, ganyan-ganyan. Mali-mali mag-Ingles. So because of our colonial past, sabi ng lolo ko, noong 1920s daw, ang pinakamahalagang criterion para makapagtrabaho kayo sa civil service ay yung marunong ka mag-Ingles. It doesn't matter kung may natapos ka kung ano man. Basta kung marunong ka mag-Ingles, pwede ka magtrabaho sa civil service. So, naging very aspirational. Saka nakita natin na yung English, ito yung wika na mag-aahon sa atin sa kahirapan. Yeah. That's why you have parents na nire-raise nila yung mga anak nila sa English para maging upwardly mobile yung mga anak nila. Marami rin mga examples of political and socio-cultural linguicide. Growing up, sa Bicol ako nag-aral, yung school namin, 4 yung wikang ginagamit. English, Filipino pa noon, Mandarin, saka Fukien. Tapos you're fined kapag hindi yan yung mga wikang ginagamit mo. Okay. Dahil alien naman yung mga wika yun sa akin, as a Bicolano speaker, at dahil hindi naman ako binibigyan ng baon ng nanay ko noon, kasi ang paniniwala niya, kung gusto mo kumain pag-recess, dala ka ng pagkain galing sa bahay. I decided na hindi na lang ako magsasalita sa klase. Kasi, pag nagkamali ka, magbabayad ka, you're fined for using your language. Okay? So, hindi man ako honor student noon kasi ako lang yung batang tahimik. So, wala akong honor sa academics kasi nakaupo lang ako sa isang sulok, tahimik na nakangiti. So, honor student ako sa conduct, di ba? Yung mga gano'n sa department, ganyan. Pero hindi sa academics. Kasi, takot lang akong magsalita at magkamali dahil baka lumabas yung Bicol doon sa mga wika. So, that's part of what we call mga microaggressions na contribute to linguicide. Problema din yung neoliberal na sistema natin ng edukasyon. We are training our students, to become workforce of the global world. Parang ganun yung target natin. So it's also problematic.
yung displacement ng mga grupo. Maya't maya, marami ka every week halos. Makikita mo ito sa mga balita. Yung mga na-displaced dahil sa development aggression o yung pagtatayo ng mga minahan o dam o mga ganyan na walang pakialam dun sa mga communities na nakatira dun sa area. Yung displacement dahil sa patuloy na militarisasyon sa kanayunan. At yung kahirapan. So kung ang problema natin ay yung pagkamatay o yung mga nanganganib, yung mga wika natin, baka ito yung kailangan natin pagtuunan ng pansin at hindi yung pagturo ng Filipino sa mga klase. Dahil ito yung pumapatay sa mga wika natin. Okay. Finally, you got edit here kasi I'm over time na. Mahalagang makita natin yung mga ugnayan na ito, no? Lalo sa mga teachers kasi kailangan natin alamin yung kasaysayan at ugnayan nito mga wika because of so many reasons that I have already mentioned earlier. Also, mahalaga din na unawain natin yung kalikasan, yung nature ng language at yung science ng language. Baka siguro kung matawid natin to, then pagdating ng Agosto, sa halip na magsasabong tayo, kain lang tayo ng tinola. Huwag niyo lang ibigay sa akin yung leeg. Kasi pwede naman pag-usapan. Hindi natin kailangan mag-away-away lagi. So I think I'll stop there para we have time for questions mamaya. Maraming salamat. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga delegado na dumating sa ating seminar sa pambansang seminar ng Wika. At nagpapasalamat po ang National Commission for Culture and the Arts sa lahat sa inyo. At sana po ay may natutunan kayo tungkol sa pagpapaunlad ng wikang Pilipino.